Purihin ng Panginoon, muli ay uh, isang maligayang pakikinig po sa ating uh, programang Defend the Faith dito po sa Emmanuel TV Network. Samahan po ninyo ako, ako po si Brother Marco C. Evangelista. At sa pagkakataon pong ito sa ating mga pag-aaral, pagtatanggol at pagsusuri ng ating pananampalatayang katoliko, isa na naman po sa pitong sakramento ang ating pag-uusapan. At ito po ay ang sakramento ng matrimonyo o mas kilala natin sa tawag na kasal, pag-iisang dibdib. Alam po ninyo sa katotohanan, marami po sa panahon natin ngayon, sa henerasyon natin ngayon, ang uh, hindi na po naniniwala sa sakramentong ito. Sapagkat marami po ang uh, nagsasabi na ito ay isa lamang piraso ng papel at hindi na ito kailangan sa pagsasama ng uh, babae at lalaki. Yan po ang isang nakalulungkot na katotohanan na dapat po nating ipaliwanag at ipagtanggol. Una, sapagkat sa atin pong pananampalatayang katoliko ay maliwanag po kung ano ang istan, ano ang official teaching tungkol po sa sakramento ng pag-iisang dibdib o ng matrimonyo. Kung atin pong tutunghaya ng ating katesismo ng Iglesia Katolika or Catechism of the Catholic Church, Babasahin ko po sa inyo ang kanyang paragraph 1601. Ganito po ang sinasabi. Ang kasunduang matrimonyal na sa pamamagitan nito, ang lalaki at ang babae ay bumubuo ng isang habang buhay na pagsasamahan na sadyang itinakda para sa kabutihan ng mag-asawa at sa pag-aanak at pag-aalaga ng supling ay itinataas ng uri ng Panginoon natin si Kristo sa karangalan ng sakramento sa mga binyagan. Sa makatawid, sa atin pong katekisem, pag sinabi pong katekisem, kaya ho natin ito hinahango, sapagat ito po yung official teaching ng Roman Catholic Church. At ang bawat kaanib nito ay kinakailangan pong sumang-ayon, sumampalataya, tanggapin ito at isa buhay ito. Kaya mahalagang kinukuha natin sa ating katesismo. And bukod po sa ating katesismo, of course hindi po pwedeng mawala ang aral ng banal na kasulatan o ng Biblia upang maintindihan natin ano po ang importansya, ano po ang halaga ng sakramento ng matrimonyo at maalis sa ating isip na ito ay sa pamamagitan lamang ng isang kapiraso ng papel o yung tinatawag nating uh, Dati, marriage contract. Pero ngayon po ay ginawa na yung marriage certificate. Makaiba na ho ang tawag. Pagka kayo po ay may hawak na marriage contract, ibig sabihin yan, matagal na ho kayong uh, ikinasal. Sapagkat ngayon po, yung salitang marriage contract ay binago into marriage certificate. Kasi wala namang kontrata ang kasal. Pag pinasok ang kasal, ito daw po ay panghabang buhay na pakikipagkaisa doon sa iyong piniling kabiyak. Kaya ho tinawag na kabiyak eh. Kaya kabiyak, sapagkat pag pinagsama kayo ay nagiging buo. Sa aklat po ng uh, Genesis chapter 2 verse 18 at sa mga sumusunod na talata, makikita po natin ang Diyos mismo ang nagtatag ng pagsasama ng babae at ng lalaki. Kaya kung babasahin po natin sa Bible sa Genesis chapter 2 verse 18 to 22 hanggang 23 ganito po ang ating mababasa. Matapos gawin ang lahat ng ito, sinabi ng Panginoong Yahweh, hindi mabuti na mag-isa ang tao. Bibigyan ko siya ng isang angkop na makakasama at makakatulong. Sa talatang ito napakaganda po nung layunin ng ating Diyos kaya ho nabuo ang babae mula sa tadyang ng lalaki. So itutuloy ko po ang pagbasa. Kaya't pinatulog ng Panginoong Yahweh ang tao. Pinatulog po yung tao, ang tinutukoy po tao dyan ay ang lalaki, si Adan. Ano ang sumunod? Samantalang nahihimbing, tulog na tulog po si Adan. Kinuha niya ang isang tadyang nito at pinaghilom ang laman sa tapat niyon. Ang tadyang na iyo'y Ginawa niyang isang babae at dinalan niya ito sa lalaki. Ibig sabihin, iniharap ng Diyos yung babae na hinugot sa tadyang ng lalaki. Sinabi ng uh, lalaki, nagsalita si Adan, Sa wakas, narito ang isang tulad ko, laman ng aking laman, buto ng aking buto. Babae ang itatawag sa kanya sapagkat sa lalaki siya kinuha. Alam po ninyo mga ginigiliw kong kapatid, kapag inintindi po natin ang bahaging ito ng Genesis chapter 2, makikita po natin ang pag-institute ng ating Diyos sa pagsasama ng lalaki at ng babae. Ang babae na kinuha sa tadyang ng lalaki. Kaya ho, dito ay naganap ang unang seremonyas ng pag-iisang dibdib ng lalaki at ng babae. Kaya kung atin pong babasahin ang Genesis chapter 2 verse 24 ay ganito po ang ating makikita o matutunghayan. Ito ang dahilan kaya iiwan ng lalaki, iiwan o iniiwan ng lalaki ang kanyang ama't ina, nagsasama sila ng kanyang asawa at sila'y nagiging isa. Sila'y nagiging isa. Mula sa magkaibang sangkap, kapag ka sila po ay nagsama, sila po'y nagiging isa. Kaya ang mag-asawa, inseparable yan eh. Hindi mo pwedeng paghiwalayin yan sapagkat sila'y naging isa. Sino ang nagtatag? Sino ang nag-institutionalize ng sakramento o ng matrimonyong ito? Wala pong iba kundi mismong ang Diyos. Kaya ho, sa banal na kasulatan, ang kahayagan po ng pag-iisang dibdib ay muling ipinaalala sa atin ng ating Panginoong Isokristo mula dun po sa pagpapatibay ng ating Diyos na manlilikha sa panahon ng ating mga unang magulang si Adan at si Eva. Anong katibayan na ito'y lalo pang uh, pinagtibay ng ating Panginoong Isokristo? iniremind niya noong panahon ng kanyang uh, evangelization? Ito po'y ating uh, mababasa sa bahagi po ng Mateo chapter 19 verse 4 hanggang 6. Ang sabi po'y ganito. Sumagot si Jesus Sapagkat si Jesus po'y tinatanong ng mga tao that time. No? Ang sabi ng ating Panginoon, hindi pa ba ninyo nababasa sa kasulatan na sa pasimulay nila lang ng Diyos ang tao na lalaki at babae. Lalaki at babae. At siya rin ang nagsabi, ang Diyos ang nagsabi, dahil dito'y iiwan ng lalaki ang kanyang ama't ina at magsasama sila ng kanyang asawa at sila'y magiging isa. Hindi na sila dalawa, kundi iisa. Kaya't ang pinagsama ng Diyos ay huwag paghiwalayin ng sinuman. So mula po dun sa Genesis chapter 2, kung saan pinakita doon ang mga kaganapan ng paglikha ng tao, ang paglikha ng babae mula sa lalaki, pinagtibay po ng ating Panginoong Yeso Kristo sa kanyang ministeryo na ang babae at lalaki na magsasama, ito po'y tatawaging mag-asawa at ang pagsasamang ito magiging kahayagan na sila'y iisa at hindi maaaring paghiwalayin ng sino man. Sa makatuwid, hindi po ha, tama, hindi po totoo yung uh, ipinapakalat na kwento ng iba na ang pag-aasawa ay sa pagitan lamang ng kapirasong papel yan po'y isang uri ng aral pandaraya ng diablo nais ng diablo na yung itinatag ng Panginoon na sakramento ng matrimonyo ay gibain nais ng demonyo na linlangin ang sino mang magsasama upang ang maging kaisipan nila at ah, tayo'y nagsasama lamang dahil sa isang kapirasong papel. Ito po'y taliwas na taliwas sa itinuro ng banal na kasulatan at binigyang kahayagan ng ating Panginoong Heso Kristo. Sa bahagi po ng Ipeso chapter 5 verse 31 ay ganito po naman ang ating mababasa. Gaya ng sinasabi ng kasulatan, dahil dito'y iiwan ng lalaki ang kanyang ama't ina at magsasama sila ng kanyang asawa at sila'y magiging isa. Kung, kung atin pong obserbahan mula sa Genesis, pagdating sa Ebanghelyo ni Mateo, binanggit uli ito ng Panginoong Yeso Kristo sa sulat ni Apostol Pablo, muli itong iniremind sa mga Kristiyano. Ang lalaki at ang babae, iiwan nila ang kanilang amat ina at sila ay magiging isa. Kaya ito'y paalala din sa atin, sa mga nag-aasawa. Hindi tayo dapat nakikipisan sa ating mga in-laws, sa ating mga, mga magulang. Tinuturuan tayo na pag ikaw ay pumasok sa matrimonyong ito, matuto kang tumindig, matuto kang maging responsable, iiwan mo ang iyong ama't ina at kayo ng iyong asawa ay magsasama at magiging isa. Sa bahagi po ng Unang Korinto chapter 7 verse 39 ang sabi po, ang babae ay nakatali sa kanyang asawa habang nabubuhay ito. Kapag namatay ang lalaki, ang babae ay malaya ng mag-asawa sa sino mang maiibigan niya. Ngunit dapat ay isa ring mananampalataya ng Panginoon. Aba, dito po ay napakaklaro ng turo ni Apostol Pablo, ano? Ang maaari lamang makapag-asawang muli ay kapag namatay na yung lalaki ayon sa turo ni Pablo. Ang babae ay maaari ng mag-asawa kung sino mang maibigan niya provided na yung kanyang asawang lalaki ay namatay na. So vice versa rin po yan. Kung ang, lalak kung ang babae ang unang namatay, ang lalaki ay pwede nang umibig muli at mag-asawa. No? So yan po yung katuruan. Ibig sabihin uli, hindi ho tama na ang pagsasama ay naka, nakasalalay lamang sa kapirasong papel. Sagrado po ang matrimonyo, ang sakramentong ito, sapagkat ito po ay tinuro mula pa sa panahon ng ating Ama na lumikha, tinuro ng Panginoong Yeso Kristo at ito po'y ipinapaalala sa atin ng mga apostol. Sabi nga po ng Colossus chapter 3 verse 18 to 19. Ito po yung mga guidelines. Mga babae, Pasakop kayo sa inyong asawa sapagkat iyan ang kalooban ng Panginoon. Mga lalaki, mahalin ninyo ang inyong asawa at huwag kayong maging malupit sa kanila. Hindi lang ho pala ay pinapaalala sa atin ng Biblia na ang matrimonyo ay pag-iisang dibdib, pagsasama, hindi pwedeng paghiwalayin, kundi ito'y pinapaalala rin na tayo ay maging responsable sa ating pakikipag-isang dibdib. Ang babae, no? ay kinakailangang magpasakop. Hindi po pwedeng yung lalaki ang nakasakop, yung tinatawag nating Andres. Mali po yun. Yun po pala yung sa ng kasulatan. Ang babae ang magpapasakop sa lalaki at ang lalaki naman po hindi maaring maging malupit sa kanyang asawa. Kaya yung mga nagrereklamo ng pananakit, no? meron tayong mga ibang usapin dyan, yan po ay maliwanag na paglabag sa nais ng Diyos tungkol sa matrimonyo ng kasal. Hindi po ito isang pirasong papel lamang na kapag kayo po hindi na nagkaintindihan, kapag kayo po nagkasawaan, at uh, total yan ay contract lang, punitin na natin yan, pumunta tayo sa abogado, pawalang bisa natin. Hindi po ito ang nais ng Diyos at hindi po ito ang tinuturo ng banal na kasulatan. Ang pag-aasawa ay maliwanag institutionalized by our lord tinatag ng panginoon at kahit sino po ay hindi pwedeng makatibag nito maliban ang kamatayan kaya nga po sa mga susunod nating uh, mga paksain ay atin pong tatalakayan yung tatalakayin yung controversial na uh, divorce bill na isinusulong sa ating bansa for the meantime ito po ang aking nais na bigyang diin Pahalagahan po natin ang sakramentong itinatag ng Panginoon ang matrimonyo ang kasal at ito po'y i-preserve natin at manahin ng ating mga susunod na henerasyon. Maraming salamat po sa inyong pagsama sa akin. Muli, ako po si Brother Marco Ibangilista nagsasabing ang Diyos ay suma sa atin. Emmanuel.